Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is VJ's Secret File. Si VJ na isang sakristan at sinasabi niyang isa siyang makasalanang sakristan. Naglilingkod sa Diyos pero puro kamalian naman ang ginagawa. Kaya naman nung minsang may mangyari sa kanya na hindi niya inaasahan, yun nga yung magkahulihan, yung huling babae na nabanggit niya sa kanyang secret file ay nahuli ng kanyang jowa. I mean silang dalawa na gumagawa ng himala ay nahuli ng original na jowa. Sinabihan ito na kung uulit pa ay sasabihan ang simbahan tungkol sa kanyang mga kagagawan. At dahil doon ay nagtapat siya kay Padre na head ng kanilang simbahan at sinabi niya sa kanyang sarili na siya ay magbabago na. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Rafi Katada. Good afternoon, DJ Rocky. Kahit saan ka talaga magpunta, may tukso. Depende na lang yan sa'yo kung magpapadala ka. Pag alam mong mali, ikaw ang mag-adjust kung nagkamali ka sa una o pangalawa. O sa pangatlo, itama mo na. Bakit kailangan pa natin pagdaanan yung pangalawa, pangatlo para itama? Hindi ba pwede pag una, itama na agad? Eto naman ang sabi ni Bernard Laurejas. Hi DJ Rocky, kailangan talaga ay hindi ka magpadala sa tukso. Kailangan mong umiwas sa tukso. Dahil hindi tukso ang iiwas sa'yo. Pabati po sa Elite Club Pampanga City, DJ Rocky, happy birthday. Sana po pag bumati meron ding bigay. Send Gcash 0917-814-9718. Kapal na mukha ko, ina-announce na talaga on air. Uy, hello, birthday ko naman. Bakit ba hindi? Sabi ni 111 dito, pag tinukso ka, di sundutin mo. Uy, grabe kayo Bakit susundutin? Di ba pwedeng sunugin mo? Ito naman sabi ni Ernesto Acha Jr. Para sa sender now, sana or okay na sana na naging sakristan ka. Kaya lang sa palagay ko, na-impluwensyahan ka ng mga pinsan mong babaero. May mga pinsan kasi minsan na nakapanglilin lang or nakapandilin lang. Pero hindi naman lahat Hi DJ Rocky, God bless po sa ating lahat. Advance happy birthday. I miss you. May pag I miss you tong si Ernesto. Kung mismo nga, send Gcash. Charot, Darot. Di pwedeng bati lang. Sabi ko sa inyo, magpadala kayo dito sa stasyon. At yan, pag nagpadala kayo, di magpapadala ako sa mga matatamis niyong salita. Wow! Charot lang, Darot. Uy, pero legit yung part na kung sino daw yung kasama mo ng madalas, yun ka raw. Ano nyo ba yun? Kumbaga, birds of the same feather flock together. And you are the 5 people you hang out with. Gets nyo yun? Or hindi nyo gets? Tagalugin ko. Ikaw daw yung taong nakakasama mo. Ikaw daw yung 5 taong nakakasama mo. O hindi nyo pa rin gets? I-search nyo na lang yung quote about it. Charot, Darot. Anyway, eto naman sabi ni Chard Lopes.
Naging sakristan din ako for 5 years pero never kong na-experience ang nangyari sa ating letter sender. I've been a sakristan for 4 years nang dahil lang sa isang babae. She's my first love. Classmate ko siya nung high school. From second year high school hanggang nakagraduate ako ng high school, sakristan ako. Napaka-torpe ko that time at ang pagiging sakristan lang ang way ko para makita ko siya. Dahil sa alam ko na dun siya nagsisimba. Sabi rin kasi nung iba kong mga kaklase, yung makita ko lang siya na nagsisimba doon, sapat na. To cut the story short, napalapit ako sa Diyos nang dahil sa kanya. Pero never naging kami at never nangyari sa akin yung nangyari kay VJ na ating letter sender. I was raised by my parents na maayos, surrounded by my friends na hindi ko sinasabi kung good or bad influence ba. Ang alam ko lang ay nasa tamang tao ako. And one more thing, mga babae kasi ang mga kapatid ko. I know at some point na ang babae ay ginagalang at hindi pinaglalaruan. So for our letter sender VJ, ang masasabi ko lang sa'yo ay sana tuloy-tuloy na ang pagbabago mo. Let your experience be your teacher. Good luck and God bless sa'yo. Happy birthday DJ Rocky from Chardlov. Sabi ko sa inyo, hindi lang sapat ang pagbate, dapat may regalo rin. Asan po ang lagay? Oy, pero hindi ako dun sa, hindi ako agree dun sa part na I know at some point ginagalang ang mga babae. Hindi magandang ilagay yung at some point I know na dapat ginagalang talaga ang babae. At hindi dapat pinaglalaruan. Pero syempre, kapag may consent na maglaro kayo sa isa't isa, di go. Tsaka lang naman kasi nagiging masama, diba? Kapag walang consent nung isa or whatever. At pag alam mong nakakasira na ito ng iyong sarili. Ayan, dun lang talaga nagiging mali ang lahat. Pero kung masaya ka naman sa ginagawa mo at feeling mo, pakiramdam mo na itong bagay na ito ay nakakapag-fuel ng sarili mo para gumalaw ka sa isang buong araw, then go ahead. Kasi wala ka namang ibang natatapakang tao. Pero pag meron ka nang nasasagasaang ibang tao, natatapakang ibang tao, yung ka-eme mo pala, meron palang sabit, dun lang nagkakaroon din ng problema. So we need to really be accountable for all our actions and decisions. Huwag naman masyadong judgmental yung pag-iisip natin or pananalita natin sa ibang tao. Kasi yung iba sabi na, napakasamang gawain yan. Ginusto niya yun Pangit lang dito dahil naglilingkod siya sa simbahan. Practice what you preach, they say. Pero, you're not practicing what you preach. So, doon na nagkakaroon ng problema. So, kung hindi ka talaga, alam mo yun, wholeheartedly nagawin yung isang bagay o yung isang responsibilidad, di wag. Wag mo ilagay yung sarili mo doon. Pero syempre, dito na naman papasok yung concept natin of growth. Na hindi rin natin dapat hadlangan na magbago yung isang tao just because of his mistakes in the past. Ito pa sabi ni Danilo de la Cruz, stare away. Ano stare away? Stairway to heaven? DJ Rock, hindi ko sure. Stay aware of your thoughts, self-talk, and bad habits, and you will slowly overcome your negative behaviors. We need to realize that each and every day, we make numerous choices that influence the outcome of some areas in our lives. It's all about choices we make and how the direction of our lives comes down to the choices we choose. Ang dami namang English yun, nahirapan na akong i-comprehend. Sayang hindi ako umabot last Saturday, hindi ko natikman ang chocolate sundae. Charot. Meaningful Flowery OOTD Monday. DJ Rocky, glad you enjoyed your party. Lots of love. Thank you. Ayan, be aware of your thoughts. Napakahalaga po ng pagproseso ng lahat ng mga nararamdaman natin. And napakahalaga din nung kinakausap natin yung sarili natin. Hindi siya yung parang mukha kang baliw pag kinausap mo yung sarili mo. Pero you have to have that communication within yourself. Ako minsan kinakausap ko yung sarili ko. Kumbaga sinasabi ko na, ganda mo girl. Ganyan.
Napaka-narcissistic nung ano. Peg. Hindi. Kumbaga, ito lang yung mga self-affirmations. And, yung pinoproseso mo, yung iniisip mo, nararamdaman mo, napakalaking bagay na yan. Para hindi ka mapunta doon sa maling daan. Kasi, kaya tayo madaling napupunta sa mga maling daan dahil nagmadali tayong mag-isip. Hindi tayo nakapag-isip ng maayos. Hindi natin binigyan ng oras yung sarili natin para makapag-isip. Doon tayo nadadali. Yung mga in a snap of a finger, biglang boom! Sige, decide ko na to. Okay na to. Yun yung tinatawag na sperm of the moment. Hindi siya spur of the moment, it's sperm of the moment. May mga ganyan. Anyway, eto pa sabi ni Charles Sancho. By the way, shoutout kay Iko San Jose. Sakristan pero nakagawa ng kasalanan, hirap niyan. I don't think so, kung matigas pa rin puso niya na parang rock, kasi magbabago naman si gender. Kailangan bukal talaga sa puso at matutong mag-isip kung ano ang tama at mali. Temptations are everywhere, mapanganib kung nasa posisyon ka ng simbahan. Hi din po kay Ate Katrina San Jose na nagsasabing, may crush akong sakristan noon. Lagi ko siyang nakikita sa likod ng altar. Nasa bandang choir ako noon pero walang nangyari sa amin. Sad life. Yung pala yung kwento doon. Actually ako rin dati may crush akong sakristan sa amin, dyan sa may bandang Pandakan. Tapos nagsisimba talaga ako ng Sunday para lang, hindi naman para lang makita siya. Grabe, ano ko naman nun, landi ko naman. Estudyante pa lang ako noon. Hoy, hanggang ganun lang ako. Natutuwa lang ako sa presensya niya doon sa simbahan. Parang nai-inspire ka lang din talaga magsimba. Pero syempre, yung purpose ko noon na pagpunta ng simbahan ay para talaga kay Lord, di ba? Para magpasalamat, ganyan. At syempre, kwento ko to, kaya ganun. Pero doon ko na-realize na, babae pa rin pala talaga ako kasi nagkaka-crush ako. Kasi akala ko dati hindi ako babae at hindi rin ako lalaki. Akala ko dati hayop nga ako eh. Charot lang, Darot. Akala ko dati, sobrang wala akong gustong mangyari in life. Yung ganun ba? Wala akong gustong gawin romantically or whatever. Tapos doon ko napatunayan na, okay, so nagkaka-crush pala ako. Kasi akala ko nga hindi. Sa sobrang dami na nagkaka-crush sa akin dati, wala ako nakaka-crush ba? Kahit na ang gwapo-gwapo ha. Kahit na parang ang ganda-ganda ko noon. Siyempre, kwento ko to. Dapat maganda ako, diba? Pero, legit yung sinasabi ko, guys. So, nakaka-inspire na pumunta rin talaga or umattend ng church or umattend ng mass kapag meron ka rin doon na kina-crushy-crushy. Pero syempre, hindi dapat yun yung purpose mo sa pagpunta ng simbahan. Kasi kapag yun yung purpose mo sa pagpunta ng simbahan para lumandi ka lang talaga tas meron kang pag-hi, ayan, gusto mo kuhain yung number mo, ay, maling na yun, maling intensyon na yun. At naniniwala po ako na ang maling intensyon, ang maling purpose ay hindi po nagbubunga ng maganda. Hindi siya namumunga ng maganda. Pwedeng sa una magbunga ng maganda, pero latter part, hindi. Pero yung ganun, you're hitting two birds with one stone, pwede siguro yun, nakakapagsimba ka na, lumalandi ka pa, nakapaglingkod ka pa sa Diyos. Charot lang, Darot. Eto pa, meron pang voice message si Marvin Mark Bautista. Talagang makaawa siya na i-play ko daw yung VM niya. Dapat magsasabi na ako ng closing spiel ko dito eh. Sige, pasok. Magandang hapon, Teacher Rocky. At sa lahat ng Hated Secret Files. Para sa ating letter sender. Naku, kakantayin ko na naman to. O tukso, layuan mo ako. Ika nga'y walang lihim na hindi nabubunyag. Pero ang totoo lang na nagmamahal ay dapat hindi itinatatwa ang pagkakamali. Huling-huli ang panloloko sa iyong minamahal. Kaya sa susunod, kailangan itama na ito. At wag nang ulit-ulitin pa. Parang si August Rush lang. Nagmamahal sa iyan, DJ Rock.
Kaya tinatanong niya sa Webes, papasok ka ba? At may papadala sa'yo. Okay? Kapatid Tropag Secret at sa Team Rocketeers. Kaya naman DJ Rocky, happy birthday at salamat mula sa bahay ni Kuya. Yun yung mga VM na gusto kong naririnig. Yung merong ipapadala sa'yo kasi birthday mo. Thank you, August Rush, ha? Kasi Marvin Mark Bautista, nag-comment lang pero wala talaga ibibigay, no? Charot lang with the rot. Na-appreciate ko yung mga pagbati ninyo. Thank you, ha? Sobrang na-appreciate ko. But anyway, tama yun na matuto na lang talaga dun sa mga pagkakamaling nagawa. And kaya meron tayong tinatawag na right age, 18 years old. Kasi yun yung time na alam mo na, formed na yung values mo eh. At some point, formed na yung mga principles mo. At some point, okay na. Alam mo na yung difference ng tama't mali. Although hindi naman siya talaga solely sa age lang nagbabase. Yung mga prinsipyo. Of course, may effect din yung pagpapalaki sa'yo ng magulang mo, sino mga nakakasama mo, etc. etc. Pero dito natin mapapatunayan na napakahalaga ng mga taong sinasamahan natin. Okay? Na-expose siya doon sa pinsan niya. Hindi naman natin sinasabi na bad influence tong pinsan niya, pero parang ganun na nga. Yung sinasabi ko kanina na you are the average of five people you spend the most time with. Parang may katotohanan dito eh. Although hindi ko naman sure kung talagang sinamahan siya ng mga pinsan niya. So, baka influence lang talaga. Na-curious siya as bata. Tapos biglang boom, na-open yung mind niya sa kamunduhan. Tapos, ang sarap pala gawin itong mga bagay na to. Kaya naman, woohoo, let's party, people! Oo. And kung naging ganun ka, at pinili mo na ayaw mo na dun, gusto mo na magbago, at alam mong may nangyayari sa sarili mo na hindi mo nagugustuhan mo lang yung pakiramdam. Nasarapan ka. Na-feed yung ego mo. Na-feed yung curiosity mo. Sana natapos na doon. Kasi mas masarap pa rin mabuhay sa mundong ito na alam mo na tama yung nagagawa mo. So sana tuloy-tuloy na yung pagbabago mo. And sana marami tayong mga kabisyo out there na nakikinig ngayon na na-inspire sa ating kwento. Hindi yung na-inspire na gagawin din nila yung ginawa mo, kundi na-inspire na pwedeng magbago. Pwedeng panindigan yung pagbabago. Actually, the question here isn't pwede ka naman magbago? Or gusto mo man magbago? Or nagbago ka na ba? The question here is how consistent you are doon sa sinabi mong gusto mo nang magbago. Kasi pwede tayong magbago eh. Sabihin natin, okay, magbabago na ako. O, nagbago ka na. Kaya lang, may relapse period yan eh. May relapse yan. Yung tipang biglang boom, bumabalik ka na naman dun sa ginagawain mo dati kasi you can't help yourself. So the best way is surround yourself with people, good people, kind and loving people who understand you. Hindi ka i-judge, but dadalhin ka sa tamang landas. Yun yung mga taong i-appreciate mo at samahan mo.